subscribe, like, comment, and share, and click that bell. Mayong adlaw mga kaigalaan! Kami ang Wandering Kusina. Ako si Chakoy. Ako si Mark. Mga ka-wonders, it's another recipe video for today. At medyo madali lang to, di ba? Madali lang siya. Mix-mix lang to. But there's something special in this dish na favorite natin mga Filipino or Asian in general kasi ito ay may gata. Kasi usually ang recipe na to ginagamitan ng either baboy or baka. Ano ba? Pwede lahat, no? Pwede lahat. Pero anong pinaka-famous na meat ang ginagamit dito? Kambing. Kambing! You're right. Kasi ang lulutuin ni Chef Mark for today's video is Chicken Caldereta sa gata. At ito yung process ng ating pagluto. So, gagamit tayo ng butter. Melted butter siya. Lagyan natin yung bawang. Bawang. Yun yung sibuyas. Nilagay natin yung minarinate natin ng soy sauce tsaka lemon na breast chicken. Yan, sunod natin itong ating carrots, yung ating potato. Kung madali lang kasing maluto yung chicken natin, chicken breast lang yan, kaya sinama na natin yung mga gulay. Lagyan lang natin ng tomato paste, 2 tablespoons. Lagyan din natin ng chili flakes, 1 teaspoon. So, ilagay na rin natin yung ating liver, yung binarinate natin ng soy sauce tsaka lemon din. So, ilagay na rin natin yung green peas natin. Salt, half a teaspoon lang muna. Then pepper, 1 teaspoon. Then white sugar, 1 teaspoon. And haluin muna natin. Now, lagay na natin yung ating coconut cream, 1 can. Yan, haluin natin. Yan, takpan muna natin hanggang mag-reduce ng konti yung sabaw niya. So yan mga wonders, na-reduce na yung sabaw niya. So ilalagay na natin itong ating bell pepper. So yan. So luto na ito mga wonders. So patayin na natin yung ating kalan. So mga wonders, luto na yung ating kalderetang chicken with gata. Ito na yun mga ka-wonders, ang ating chicken caldereta sa gata. Oh yes! Pero looks delicious at saka smells so delicious. So titikman na natin. Yung amoy niya, super coconutty. Nandoon yung gata talaga na amoy and natuyo na yung sabaw niya. Yes. Kasi dapat ang caldereta de sauce. Adi yung ibang caldereta kasi may masabaw, especially pag kambing. But this one, try natin. Anong lasa? Cheers. Ang labot ng chicken kasi breast siya. Breast chicken buto-buto. yung ginamit natin.
yung carrots. Okay rin siya. Yeah. Sarap. Ang harap. I'm pretty sure nakagawa na kayo ng kaldereta na may gata. At another twist dito or ang version namin sa chicken caldereta sa gata is merong chili flakes. So maanghang siya. Para na kaming mga Indians. Mahilig sa anghang. Kaldereta is manghang naman talaga, di ba? Nagkasala. Maamin, kambing na kaldereta hindi. Sarap sa may yung atay. Yun pala, yung atay. Kaya mas lalo siyang malasa. At nagbibigay siya ng texture sa sauce at saka sa buong dish na to. Usually kasi linalagay yung yung liver spread Oh yeah! sa kaldereta. So naglagay tayo chicken liver. Ang bawo. Chicken liver, para mabago naman. So kung nagustuhan niyo itong video mga ka-wonders, please don't forget to like this video, comment down below, at let us know what you think about this dish. And kung nakaluto na kayo ng ganito, let us know what are your expectations. And please don't forget to share the video. Subscribe na rin kayo sa aming YouTube channel, Wondering Kusina. And please don't forget to click that notification bell para updated kayo sa lahat ng mga bagong videos namin. Yes, meron din na social media account, Facebook, Instagram, and TikTok. Alright mga ka-wonders, don't forget as well na meron tayong fish tails recipe. A recipe by Wondering Kusina, available lang dito sa Abu Dhabi. For now, Abu Dhabi lang muna. And it is bottled and produced and sold at Kabayan Gourmet Hamdan branch na sa may Futu Al Khair Mall, yung may Marks and Spencer na building. And we have different recipes sa aming fish tails na product. Yan, fish tails recipe namin. Those are the prices. And pwede kayo bubisita din sa Kabayan Gourmet para ma-enjoy ang kanilang all-day buffet na may more than 16 plus dishes. And don't forget to follow us sa Chakoy Facebook page, Instagram na The Real Chakoy, Chakoy Vlogs sa YouTube natin, and Chakoy Vlogs sa TikTok. Medyo busy lang tayo lately, wala tayong mga updates doon, pero soon enough, we are going to have an updates. Maraming salamat mga ka-wonders for watching this video, and please don't forget to share this. Kami ang Wondering Kusina, ako si Chakoy. Ako si Mark. Thank you very much for watching. Stay cool, stay safe, stay blessed, and peace. Amping mo. Ay, lutuin nyo na to ha.